Good morning! It's time to do my daily routine. Exercise tayo. Kasi yung katawan ko lumulubo na daw kasi. Yung braso ko lumalaki na sa kakamukbang lagi. Ay, ang hirap magpapayat. Pero ang bilis magpataba. Ay, ayan. Samahan niyo ako guys sa aking daily routine. At tayong mag-exercise ng bongga-bongga for more than 1 hour. Tara! Ito yung part na ginadyagingan ko lagi. Kita niyo yung likod, ayan. Maganda siya dito. Iniikot ko lang to eh. Then every afternoon, yung mga bata dito, nag-play sila sa playground, yung mga laruan ng mga bata dito. Yan. Tapos may basketball court din dito. Yung mga bata at saka matatanda, nag-play yan. Diba ang ganda? Ayan, doon sa kabila din, pwede rin sila maglaro doon ng tennis, badminton, ano pa ba yung iba? Basta marami. Depende sa iyo kung ano yung gusto mong i-exercise dito. Tapos yung puno ng mga mangga dito dati, ang daming bunga. Laging tinitingnan. Kaso bawal kasi mamitas dito. Ayan o, yan yung mangga na yan. Bawal kasi mamitas dito. So yung mga ibon, yun yung kumakain lagi. Katawan ng mga ibon. Grabe na mag-jogging dito. Sige, jogging mo muna ako guys ha. Catch up later.
please help me to do like and share and subscribe my YouTube channel. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe Neristy channel and press the bell to receive always the latest videos that I uploaded. Have a great day. Have a great day. God bless. One eternity later.